Kasi ito kakain ko. Ito yung pagkain Dapat dito. na-video ako kakait. Hindi kami magkakaintindihan. Mahirap English yun. Ako ano eh. Marano. Maranaw. Tanong mo kung pwede kumain. Hindi na nga eh. Bakan. O, di ba? Halo-halo. Next. Yan. Malaysia Salon. Israel. Kadang lang. Dadamihan ba? Kunti lang, kunti Kasi lang. piso-piso kada isa eh. Sige. Pwede na yan. Ano pa? Pwede naman sari-sari. Kuha mo ko ng ng atay. Ay, yun na lang. Itlog na lang, itlog. Yan muna. Pagpera mo pa rin yan. Kaya nga, itlog na muna. Ayan, kumarin nyo, nag-order na. Itlog. Ah. Natin ba? Satu. Mm. Ayan, okay na yan. Lagyan ng sabaw. Okay na yan. Sige. Kaya na. Hmm. Naka-order mo din ako ng ng kopi tarik. Kopi tarik. Yan. 2. 2. Ayaw ko. Ayaw? Ayaw mo? Isa lang daw. Isa lang. Isa lang. Masarap yan. Ito yung inulam ko, guys. Talong, tapos saka itlog. Eh, ang daming klase ulam dyan eh. Nakakaumay. Java rice? Java rice? No. Java rice. Java rice daw. Ito, okay? Ayan, Java rice. Ito yung McDo nila, McDonald's. Chicken McDonald's. Try na. Mga guys, try natin. Meron sa Pilipinas. Oo nga, ito try natin. Anong luto? Ano to? Ang dami sa Pilipinas yan. Bakit dito pa sa Malaysia? Try nga eh. Bakit meron ba sa Pilipinas na ganito pagluluto? Mayroon. Ayun, may atay pa nga. Tinan mo, pareho lang yung luto natin. Ayaw na ata. Sige. Sige, ikaw na. Yung mare nyo, kung ano na lang pinagkukuha dito. Yes, fried. Water. Water. Mineral. Mineral. Yun. Kasi nga ka, tingin mo nga. Huwag kang tumawa. Kala na siya. Tingin sa tawang Pilipino. Hindi sila magkating. Oo, hindi lang. Order na minom. Minom daw, minom. Cold. Ayos si ate, oh. Guys, binigyan kami sabaw. Sarap. Sarap. Tsaka ito. Nag-order kami ng kopi tarik. Ayan, kopi Wala pa tarik yung tubig ko. Tapos, yan. Ewan ko lang kung lalabas nila yung in-order namin na 2 tubig. Ito, ibang klase luto rito. Ewan ko kung anong tawag dito sa atin. Anong klase luto. Scabici. Scabici. Titikman natin siya. Kaya minudo. Hindi. Sarap. Oh my God! Wow! Ano nagkiling na siyempre? Kamukha niyan, te. Siya po ako sa likod. Sarap nga.
Kamukha na yan, te. Mas masarap yung ano, yung talong.